at king ating kabiyasnan baneng maliaring gawan ning tao. Kapamilatana, ning upaya na ning Diyos king pinanditay ni manatiling kayabeyo. King kapag-aralan union espretismo. King ating pamibabata sana ding balang pusoyo. King atin lang matibe ugnayan. King buri na ning Diyos karing balang metong kekayo. King uli no, ning kekong kasalpantayanan, puwersa ning ampunan ding meging pamilyana kanako ko damdam. Nung atanda na niyo king ang gaman ngeni ding amanong likuan na kekayo. Nung atilo po ang gangeni makakintal karing balang pusoyo ngana. Anyang iti at megsakobleya king balen sebol tagumpena ning biye. Ngano ning kayang sarili pamagbalik ko sana king bansang kanakong ateyong makapanatili. Nganang mga mano kaya kayo nung atandanan niyo. Turan kesa na ing loto. Ban maliyari nga ng ako namo ing pagawa king kekatamong sentro. Ninuya ing mekaga na ka karing balang metong kaya kayo karing amanong likwana. Anyang keti sebol tagumpena ning biye makanyanyang migsukubling kaya beyo. Nino ing mekatanda kaya kayo karing amano angeni delak. Dakal asalamat nung dete mabiyela karing kekong katandanan. Dakal asalamat nung king ang gaman ngeni at telong makakintal karing kekong kasarilenan king uli no ning kayang kapag nason ketang napon. Ngeni mulit pasibayo aduan ko kaya kayo. Mulit pasibayo mag-amu-amu ko kaya kayo. Karen sanang ditak asobra karing kekong pagkabiyayan. Ban maliyaring iti mipukulya king tabernakulo akayang kapagnasan ketang napon. Uling iti yung delano. Binitbit na king kayang sarili. King kayang pamagbalik nung nukarin ing bansang pintana. Eko sana malyaring paibalani karing kakong aman. Bilang kasuglungan, king kekayong pamag-aral. King pamanalastos, king kabiyasnon. King alang dake nanuman. Ing kaligaligan karing kekong kasarilinan. Siya sa taniyo ding kekong puso. Ding kekong panamdam king ulino ning kekong kasalpantayanan amatibe. Ban maliyaring ikayo may git. Ing mayakit yo ing balang metong kekayo. Nung nukarin. Itang tune pasadsaran ake kayong panintunan. Ban maliyaring ikayo. Ngana ding balang lagiyuyo misulat lo king libro na ning biye yan at dimdamye. Pakikuanan niyo ikong sabla. King kekayong pangayatiyo mayakit lo king tune pa makiramdam ding pusoyo
king uli no ning kabyas non ababiyena ke kayo ning Gino. Di taklamo, ding binye at delako ke kayo, king uli no ning tao ing atinyang ugaling talakay ni. King uli no ning tao ing magkulangan niya po ketang ditak akapibabatan king ban malyaring isadsad na lo. Ding ati yung tungkulan ape kitang gapa na king maestrong madam. Bayura ko lakuan. Lumapit lo king saglit apenandit ding meging pamilyana ning puwersa ning ampunan. Manibat king inunduan. Ang gana ring atilong binyen at tigkalob ning Diyos king kekayong pangayatiyo. King ulino ning kasalpantayanan king Diyos. At king kekong pangayatiyo, lubos kong pasalamatan ding balang sariliyo. Mayap kong kumusta ngeni babiyeke karing balang metong kekayo. Nung tulutan niyo. Bayo ko sa kubli. Nung nukarin ko makapanatili. Di na niyo kong maluwalas adalan. Ikayo na ing bala. Karing mamilatan nung nino ing bureyong gamitan. Metong yamo ing upaya pakatandanan niyo. Kinguli no, ning kekong kasalpantayanan, ban malyaring may pagkalubganap ing atiyo, at ban itang sugat king lobos-lobosan ing makone king siping nyo. Ay, intindihan nyo laring kakong aman. Sa diyayo kuntalan, ikayo ng bala karing mamilatan nung nino ing buriyong gamitan. Ken at alang busal. Ikayungan, metong mansake kayo, alang maging kulang. Uling maulaga, king biyeyo. King kekong kasalpantayanan, ban malyari kong manatili. King kapayapan. King tabernakulo, iti at kailangan niyang magawa. Uling atin kayong tabernakulo. Iti yang delako ang puan binye, king kekayong pangayatiyo. Panuanan ko, din kekong puso. King kekayong pangayatiyuban malyaring makisanmetong king lagyuna ning upayanan ng Diyos akekong paniwalan. Deti ilang delako ang ponligod kekayo umena ko ating kapayapan. Salamat mo naman. King kekayong pangayatiyo sabla-sablang talasal pantaya. Imbutan niyo pin karing sariliyo, karing aldora ring balang biyeyo. Ing makanyanyang manatili, ing tao king awos akayang kay awos. Lawen yu ang pong umasdan, ing kaya kayong pangayatiyo. Panwanano ng Diyos nga na, ding mayap adapat yu. Panwanano nga na ng Diyos. Ding mayap akapagnasan ay kasulong no ning balang metong kekayo, king kekong kasalpantayanan. Deti ilang ligod ko kakong mamuntukan, king kekong tipunan. Kinguli na niti, ing kanakong salamat. At ing kanakong lugod, sibol, king malino ng agos, karing balang biyeyo, papanatilian yu, itang kalinisan, karing balang sariliyo. Duwan nyo yung mibata hanggang wakas, kanito at tanggapani, ing biye akya kayong panintunan. Dakal a dakal a salamat kaya kayo. Kay boti lareti balen oyatiyo so anaring dimdamiyo king pa
meteponyo. Mga timula sa basal deng pusoyo, king balang penandit maka sadya kayo. Mulit kong ulitan, tala sambang reyno, mimingot keko ingaduan ko, lalo na neng bengi at pa kisabi ko, kareteng toknongon mana tili kayo at mapanalangin ingta wanenuman kasalpon tayanon waye ko paliban. Mayap o dapat iyo kekong paragulan ang gamang kapilan epa yalekongan. Adiosing salamat keka iyo babiye ko. Engkalam na ning Diyos magparating at iyo. Kinguli na mo rin ning pa manuwalayo. Ikong sabla-sabla mo na tili kayo. Sino yo ke kayo king ke kong tipunan babalot kong kalom ding ka sarilinan king bayong gamitan king nong oras datang Santa Veronica Lakwan Danakongan.
Magandang umaga po sa ating lahat. Mula sa ating Panginoon na walang sawang nagmamahal. Tinitignan ko po yung oras, konti na lang, no? So, tatlo po ang naging medium natin na ngayon na abot sabi. Try ko pong shortcut yung topic natin ngayon. Mayroon pa po kasi akong kapartner na magpapakilala o magdi-discuss sa topic natin. At mayroon pa po tayong mga bagong dating na sa ibang bansa para po magkaroon sila ng oras. Ang tema po natin ngayon, ang doktrina ng Union Espiritista Cristiana de Pilipina Incorporada. Ang ating pananampalataya. Ano po ba ang doktrina ng ating pananampalataya na Union Espiritista? Sabi po dito, ang walang kawanggawa ay walang kaligtasan. Sabi po ng banal kanina, sa labas ng kawanggawa ay walang kaligtasan. Ano po? Sa English po, sabi, without charity, there's no salvation. Ano po ba yung charity? Kasi kung lawakan po natin ito, sinasabi sa Wikipedia, original Latin words, caritas means preciousness, dearness, and high price. In Christian theology, caritas standard Latin translation for the Greek word agape, meaning unlimited loving kindness to all others, such as loving of God. Ano po? Kung titignan po natin, kawanggawa, yan po ay ang pagmamahal. Love. Lugod po yan. Kaya kung titignan po natin, kung wala po tayong pagmamahal o walang pagmamahal sa ating sarili, definitely wala po tayong kaligtasan. Bakit? Kasi ang Panginoon nating Diyos ay pagmamahal. Love po siya. Ano po? Sabi nga po dito sa Tagalog, kawang-gawang bukal sa puso, tulong. Gawang walang paggawa sa kapwa ng walang anumang ganting inihintay. Mahirap po kasi sa atin. Mayroong nagkakawang gawa o gumagawa ng mabuti sa tao, may inihintay na kapalit. Or minsan, pinapakita yung pag-ibig ng isang tao o kawang gawa para lokohin lang pala. Tama po ba? Kaya sabi nga po, isa pang doktrina ng ating pananampalataya, patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. So dapat pala, pag tayo umiibig, huwag natin kalimutan to. Dapat may karunungan. Ano po? Minsan kasi nagiging bulag ang ating mata kahit nakakakita. Ano po? Minsan pagtulong, hindi na dapat. Tinulungan mo ng 2, 3 beses. Ang nangyayari, nagiging ano na lang po sa, kinukonsiti na lang natin na maging tamad ang tao. Ano po? Marami pong tignan nyo po, siguro na-experience nyo po yan. Kaya dapat po, samahan po natin ng karunungan ang paggawa nating mabuti sa tao. Ano po? Higit sa lahat, paggawa ng mabuti sa Diyos, pagsunod sa Kanyang kautusan. Minsan, sasandalataya ko. Dapat, minsan, king harapan ng Ginoo, pahalyan tamo po, ing kikatang kasalpantayanan. Bakit po sinabi kong pahalyan tayo? Kasi, baluta mo po yung kautusan, yung mayap, kaburyana, doktrina ng kikatang kasalpantayanan, tamo po gagawan. Betong kanta sa kasalpantayanan ta, ali po. Ingaus tamo po kanyan. Faith, fake. Fake mo pong kasalpantayanan yan. Kaya minsan masusubukin tao. Malati mong bage, kaya na ng karagul. Di po? Kasi, bakit? Yung kasalpantayanan na, eto ne.
magsasampalataya mo. Ne po? Kaya sabi po, kawanggawa, pag-ibig. Sabi po ayon sa banal na Espiritu, hindi lahat ng paggawa ng mabuti o paggawa ay nagiging karapat-dapat sa harapan ng Panginoon Diyos. May gumagawa ng dahil sa kanyang sariling angarin, pakitang tao, bilang pagpapakilala lamang ng sarili. Tama po ba? Kaya minsan ginagamit yung word charity ng mga tao, ng mga organisasyon sa paggawa ng mabuti. Pero pakitang tao lang po. Kung talagang gumagawa ka ng mabuti, kapatid, sabi nga po, shortcut ko na, no? Sabi po sa San Mateo 6:3-4, basahin po natin. San Mateo 6:3-4. Tatapwat pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag maalaman ng kaliwang kamay ang ginawa ng inyong kanang kamay. Kung ginawa ka pong mayap kay meto mong kapatad, mo na kanu papalugin kaya kang alawang kapatad. Minsan pagparangalan tao, pag makilala mo, diptan mo yung mayapin kaya kang kapatad. Tamo po kung ano gagawan ta. Bakit? Sabi na po kayong 4, upang ang iyong paglilimos ay malihim, at ang iyong ama na nakakita sa lihim ay gagantian ka. Gagantian ka pala pag inihin mo ang paggawa ng mabuti sa iyong kapwa, gagantian ka ng Panginoon. Masarap pong gumanti ang Panginoon. Hindi mo abot kalain ang pagkakalop na ganti sa Kanya o sa taong gumagawa ng kabutihan sa kapwa. Hindi mo mabot matarok yan, kapatid. Ma-amaze ka. Sabi nga po dito, bakit tayo dapat gumawa ng kawanggawa? Bakit natin isabuhay ang pag-ibig sa ating buhay? Sabi po dito kasi sa Korinto 5:10, sorry po. Kadwang Korinto po, 5:10. Sensya na po, minamadali ko kasi. Sapagkat tayong lahat ay kinakailangan makayag sa harapan ng hukuman ni Kristo. Ano po? Tayong lahat, walang exemption. Upang tumanggap ng bawat isa ng mga bagay na ginawa sa pamamagitan ng katawan. Hindi pong katawan tamo ngayon eh. Ayon sa ginawa niya, maging mabuti man o masama. Ano po? Kaya po, samantalan po natin ang panahon, ang buhay natin ito. Nasabihin natin sa ating sarili, ito na yung chance natin. Ano po? Upang gumawa ng mabuti. Kasi, baka tayo po naniniwala na ang Diyos ay is love. Na sa pananampalataya natin, pwede tayong bigyan ng pagkakataon o chance. Tadapuat po, baka itong panahon na to, darating na ang ating Panginoong Yesukristo, ang Judgment Day. Paano pa po tayo makakapag bago o maliligtas sa ating mga kasalanan? Ano po? Kaya, tuloy po natin. Ano po yung sinabi ko? Sabi din po dito sa Apokalipsis 22:12. Narito ako, madaling pumaparito at ang aking gantimpala ay nasa akin. Upang bigyan ng kagantian ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Ano po? Dahil sa kanyang gawa. So, kung ikaw ay gumawa ng mabuti sa buhay mo, kapatid, kung gusto mong masulat sa Book of Life ang iyong pangalan, ngayon pa lang, gumawa ka na ng mabuti. Paano natin magagawa yan? Minsan, linoko ako ng kaibigan ko, linoko ako ng kapwa-tao ko. Pinatay niya yung kapatid ko, etc. Ang sakit sa sarili, sa pakiramdam.
Paano mo gagawin, mahalin mo at ano ka gumawa ng mabuti? Kapatid, para magawa mo yan, isuko mo ang iyong sarili sa Diyos upang magawa mo ang tunay na paggawa ng mabuti o kawang gawa sa bawat isa. Sabi po dito, panguli ko na lang po, sa Galatia 2:20. Ako'y napako sa krus kasama ni Kristo. Ano po? Kung tinatanggap niyo po na kayo'y napako kasama ni Kristo, at hindi na ako nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Ano po? Kung si Kristo na po ang nabubuhay sa atin, pinauubayan natin siya kumilos sa ating buhay, kapatid, magagawa natin ang lahat ng bagay na sabi mo na hindi mo magagawang magmahal sa iyong kapwa. At ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon, sa laman ay kinabubuhay ko sa pananampalataya, ang pananampalataya na ito'y sa anak ng Diyos, na sa akin ay umibig at ibinigay niya ang kanyang sarili dahil sa akin. Ano po? Kung ganun po na ang gagawin natin, kapatid, lahat po ng bagay na posible na sinasabi mong hindi mo papapatawad ang kapatid mo. Kapatid, isuko mo ang sarili mo. Hayaan mong manahan si Kristo sa buhay mo. Ang lahat ng posible na yan, magiging posible sa pagsunod sa ating Diyos na may kapal. Muli po, maraming salamat. Sa Diyos ang papuri at pasasalamat at pagsamba. Marami pong salamat. Magandang umaga po. At pasensya na po, tungkulin po namin ito, tungkulin natin lahat ito. At bumabati po ako sa mga balikbayan, sa maligayang pagdating po sa kanila. Palakpakan po natin ang ating mga kapatid sa malayong lugar. Una po sa lahat, ang ating tema, doktrina po. Ito po'y aral, doktrina. Turo po ng Diyos yan. Dapat po tayong makianib sa mga banal na espiritu. Para po, makiisa po tayo sa pananampalataya kay Panginoong Jesucristo. Dahil po, isang ano lang po yung aking sasabihin para po tayo hindi makalimot, dahil po minabanadikiron po yung oras, marami pa pong balikbayan na dapat magpatotoo dito. Sa Kawikaan po, 4:13, yun po yung ating pag-iingatan. Dahil po, mahalaga po ang utos at aral. Buhay po natin yan. Yun po, mahalaga po yan. Awakan mong mahigpit ang turo, huwag mong bitawan iyong ingatan sapagkat siya iyong buhay. Buhay po nating lahat yan. Mabuhay po tayo ngayong umaga. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Una po sa ating Diyos. Purihin po ang ating Panginoon. Palakpakan po natin ang Diyos, Ama. At kayo pong mga kapatid na nandirito po ngayon ay magandang umaga po. Masaya na naman po tayo kasi binasbasan na naman po tayo ng banal na Espiritu na inaaliw niya tayo sa mga magagandang salita niya, sa mga magagandang balita. So ngayon pong umagang ito, minabadali ko na rin para makabigay naman ng mensahe yung ating mga kapatid na balikbayan, ang ating mga kapatid na Dungka family, and mayroong pang isa doon. na sige po. Si Julie, nandyan din po. Si Julie, anak ng aking kapatid na si Julie Yongul po. So, bigyan po nating oras ang ating mga kapatid. Si Sister Nor, nakatingin po sa akin siguro ako nang mauna, sabi bigyan na natin ng oras. Sunod-sunod na po sila. Okay? Maya pong aba kaya kayo mumula ka rin king Diyos, karing pengarit kapatid, kaya ni kasalpantayanan. Pasibay po, ing mikit-ikit na naman po. Masaya ko po
Ang giyang malungkot po, ing pamagbiyahe ming, dirami yung pengarami pong lalaki. At the same token, masaya kami po uning, bisasan metong na naman po. Uning King Lugod. Metong niya pong paralan ni misasan metong tamo, King Lugod. Palagi na pong sasabihan ng Banal na Espiritu. Ing Lugod, dapat isang puso ya po. Ing Lugod, dapat alaya po jealousy. Ing Lugod, alaya pong kayabangan. Ing Lugod, dapat po pamiyaya. At ing masaya ko pong pasabayin migbalik ating pong old faces na kakilala mi, kakilala kong atandanan, karing kapatad, pengari. Although wala niya po itatang aryong. Kasi po anyang 2 times, anyang bahay pa mong mabibiyaya na. Sabi ko kaya, Tang, paninayan mo ko po at ang muli kong pasibayo. Ay, minuli ko pong pasibayo, masikit na yan. At sinabi ko po kaya, ilugod ko kaya, bala mo pengari kaya pong nagpadagol ka na ako, kining balayampunan. At, aldodo pa siya na ako po. Hanggang mating ko pong kasya sa sabuntok kanita. Pagbigyan na ako po pasyalan, lalanggasan dara pong ka na akong sugat. Ala pong sa Hawaii ta, kaya beda po rin alawang kabinetis. Binten kaya po, gang kita mo pundit akong panahon na mikistay kaya ng uning King Lugod ko po kaya. In Diyos, pininaya na pong, datang kami pong pasabay din ng panahon. Hanggang po kita pundita kay ta, may kapag-spend time ko po. And I think 2 months later, may taya po kanita. At ngayon ing lugo na naman po yung dadala ko. Lugo na po ng pengari ko. Karing kapatid ko, pengari. Misasami atong tanan naman po. Ang yang ating pong kalungkutan na delamitang na ing remains na po. Pero po masaya, uling misasan metong naman po. Pasensyado ko po, medyo emotional na po yung Aldo. Uning, ito na mo po. Salamat. Thank you, Sister Nor. Kayong mensay. Yatsuson. Tuki-tuki na po, bakit ako no po awsan na, bakit talakad na lamang. Ali ko pa po magumpisa, emotional na ako. Dakan salamat kay Ginoo, may abi-abi, tana naman. Inumpisa na po kasi nono, ako po gumaga ako, pero emotional namin po. Dakala salamat, may abi-abi, tana naman, uli na ning lugod ni nga pong Ginoo. Wa po dinatang kami unin po, impehari kong lalaki, pero hanggang pong makanyan, pasalamat ko. Kaya kayo nga, karang kaya katang kabinetes. Yung lugod yun po, kaya katang kasal pantayana. Kanya po sabihan na po ng Ginoo. Yung lugod, at yung puso, at po. Ako pong kasaya niyang akit ko po rin mahintang, may buko pong gumaga. Ako pong kaswelo, karang kaya na kan. Peging kaya na kan kumorin po, o nangyayang matuwa na ako. Balo ko po kanta niya kami di Chingkora. Di kami po atay minunang kaya na kan. Ngayon po mga tuwa na kami.
at maging mestra ko rin po kareng mayintang. At anak ko pong kaswelo. Anyang akit ko rin kaya katamang mayintang. Kaya lawi ako mas marakala po ngayon. Ibala mo po, susulong. Dakal pong salamat ka rin pengari. Na, den kaya katangka, kaya na ka ng pang mayintang. Na, kakakayabi at ala rin kaya katamang anak. Uning anak po ning kasebyan, deng anak ila rin pag-asa na ng kaya katamang bayan. Kaya katang kasalpantayanan. Sana po sumulong. May pipina ako po, anak pong balong sabihan. Anak pong kaligaya. Ikit ako na naman po. Hanggang pong malagat kami mong daratang ilugod mi kaya kayo. At yun po kinim puso mi. Hanggang atigay po kinim malawot. At yun po kinim puso mi. Kaluguran daw ko nga po. Yan na mo. K-drama lang kasi din. Kailan pong K-drama din na niya po ka. Ali po, biro mo po. Maya pa oras po, muna po nga pong gino. Kaya kayo pong opisyalis, kayo nakan, karin po medyo. At kaya kayo nga po sa ablang kapatid ni kayang kasalpantayanan. Minsan pa, masaya po yung puso, kumiyakita-kita na naman po. Tema tamo po itang doktrina na idea ko mo po nga I-share ko mo po ito pong maging matalino kang ating ubingan at maging mamo kang antimong pati-pati. Ita apin na po kayabi na nengan po ita pong mimisip ka kayabi na ning lugod. At ikami po maging anya minsan min panahon meging kay nakang kami mo rin po. At ikamanyang iba pang karyo liwanag po. Panina pong sasabihan kaya kami, gangulit-ulit mo pong sasabihan na ikayong kayanakan, nana. Tuparan nyo din kaya kayong katungkulan. Diyan akong masanting o malagong asawa, maganaka, ate magkasakit kempye. Anya po nga ako, patutuanan ko po ito. Gamit ko pong dalaga, ngayon po. Talaga pong salita natin po. Dakal salamat kem pong, ngayon ko pong personal na magpasalamat, anya pong may walaya bin, kaya kami pingari, yan yung ati kami Amerika. Yung pamisasan mi itong kinlugod na, kaya katamang kasalpatayanan po na, miyaki po yung pamisasan nitong at lugod. Personal po pa, salamat kung kaya kayungan, kayong kasalpantayanan na yung malasakit, ikit tayo po minsan pag yung pamisasan nitong at lugod. Deni mo po ilang i-share ko kaya kayo, dakal pong dakala, salamat. Hello po, good morning, kaya kayo. Dakal pong dakala salamat pa si Bayo, may kitikitangan po. At malaut man nga na malapit, may sasan metong la. Ngayon po, personal kaya pong magpasalamat pa una ako ne po, ing pamipasalamat kaya kayo. Nung makananong ikit tamo at makalaut kaya man, pero po ing pamisasan metong ating lugudyo, karing balang metong, makanya niya pong mayakit, anyang mewalahin kaya kaming pengaring lalaki. At ngayon po, kami, pepaunane po ning banal espiritu nga na, ing lugod at pamisasan metong. Ngayon, kaya katang pamisasan metong, pasibayo po, mayakit.
At payalala ko po rin nga na masentro, sinabi na lanan din. Ngayon po kareta nga na masentro, anya pong munta ko Amerika, uling ating makatatag. Meto nga simbahan ng New Jerusalem, pepakwane pong race-through. Pepa race-through mi, abang kanita lumakad kami king kasalpantayanan nating kaya pong bibit-bitan na papeles. Ngayon po nga tinang tatalan kay New Jerusalem ning biye. At kaya katamong kapatad, uli pong yung makatalagang sentro, yapin yung simula, sulunan ning biye. Makanyang ko pong kayabe, niyang itatagne, at pepabalo ne kaya kayo na ing simula, sulunan ning biye, makanya niya pong mibuklat king Amerika. Uli pong anyang sabyane kaya kami, uling dapat kaya niya mi talaga, ing simula, sulunan ning biye. At kay bat, pekisab, ing pong keng pamanadsad, anyang kaya na kami pong pasibayo. Bang kanita, mi talakad langan ding anama sentro, sinabi na karin niya po king Amerika, mitatag, ngeni, karin niya po mi buklat ting sentro, ing simula sulunan ning biye, at kami po babalita ko na ing sentro karin, maka-race through ya po. At panayan mi po, ing may kapwersa sana. So, panyo kaya pong manalangin, bang kanita, makanya niya pong may buklat pa si Bayo, ing sentrong metong sinabi na, ing simula sulunan ning biye. Ininamo po, dakal pong salamat pa si Bayo. Kingkya katamo pong pamikitikit ating kasalpantayanan ning metong lang. Dakal pong salamat, babalik ko niya po yung mesa. Kayong kapatid, pasibayo. Dakal pong dakala salamat, mikitiki tam pasibayo, king lugod, at nube ni nga pong geno. Makanyang tam pasibayong mikitikit, dakal pong dakala salamat, king Diyos at kaya kayo. Ngayon po, king kaya kaming pamanuli, para po ilibing miya, ing kakong meging kasuyo, agkatanda kayo po, Lunes po, iburol miya, langyo yung bengi, Martes abak alas 9, ilibing miya po. Aya po yung kahit ang ulingan tungana. Dakal pong dakala salamat king may labas sa panahon. Anya pong makaburol ya ka rin, maglamel na rin kini. Dakal pong dakala salamat king kaya kayong pamisasan metong. Makanyan may pong ikit. King kaya katamong kasalpantayanan, kaya kayungan, at makanyan, may metong tamo. Makaburol ya ka rin, maglamela kini. Ating kaya pong kaya ka rin, ating makabidyo po. Deng magsalita kini, milangan ka rin. Makaburol ya po. Ay, takal po, dakala salamat pa, salamat. Kaya nga po. Maging siguro, yung kanakong meging kasuyo, siguro, matulaw, limbalo ya po, inugali na nita. Atin yung medyo aliw ko na sasabyan. Kota po makasira. Masaya, ya po, buri na po masaya. Pero po, gawa mi nga po yung buri na, bayang maging masaya. Masaya ka rin, masaya kini, ang gana kayang magburol kayo niya, diyang abunem mo. Buri ko masaya pa rin, niya katanda kayo keng libing na, ing pong lame, Lunes siyang bengi, ing libing na, alas 9 niya po ning habak. At pa si Mayo, dumaki akong dita keng amano ring espiritu, ing bibitanda, ing lugod, pamisasan metong. Ing lugod alang pa magparangalan na hanapin. Ing lugod, eya mayabang, nyanon di na pa iyingwanan, may pabalo king kayli,
paborin me in Diyos yang mablas ka. Anya no sinaw ka, mo sabi, ang dininang kita, dininang kin. Nakabubulad, in Diyos, ana, yang mo niya ablas ka. Ana, inga ng mamiyak ang metong basong dano mamarimlaking metong atawa, ana. Iti ana, mako ablas kin Diyos. Anya, sundi na patang mayap, lubos kin kaya katang puso. Alam pa magparangalan po, gagawa mo. Ay, gawa kita, ito po to. Mga rita ka kitang manalangin na, ay, ana, ito nga ng manalangin na ito, ana. Yako, ana, bibiya kong, balura rin, bibiyati ko yan. Ana, ako bibiya kong makanya niya, ako bibiya kong makanya nana, yung wanyang ilyambis, makanya nana ngayon, manalangin niya. Pero, yung manalangin ang makasalanan, ang po itang magparangalan keng gewana, masya pang metanggap, itang makasalanan as sinisi king arapanan ng Ginoo, manalangin niya magpakalunos, manyad tawad, mas may patawaran niya pa ita. Kaya sa akin, dakala dapat pero sa sabyana. Anya nung halimbawa, di na pa ingwanan mo, mo na pabalo, king kaili paborin niya, in Diyos ang mablas kaya sana, impamisasan metong at pami kakalugod. Ya sana yung manatili kaya katawo uling dimbanal, yung sasabyanda, lugod, alang pa magparangalan, alang kayabangan, at sana maging mapagkumbabata mo. May nga sa atak yung metong atanaman. Yung metong atanaman, hanggang alayang bunga makatalangaya. Potang may kabungoy at dukuya. Ang gasang may kakabunga tamo, magdukuta mo, alita mo magmatas, alita magparangalan. Sana po, inisasabihan ko ngayon, manimuna na ako sanang makagawa bang kanito, makanyan miyablas kin Diyos. Uli nga na, balan depa iyo, makalistangan, iko yung susulat king lagyuyo, iko yung gagawa king baleyo ka rin. Sana, balang metong kaya katamo, makagawa ta ng baleyo ka rin. Milistana ang din kaya katamong lagyo ka rin, bang kanita, at tanggapan tayo, imbiya alan. Ang ganyan mo po keni, ingka na akong pamagsalita. Nakalpong, nakalasalamat. Ijuli po. Paninayin tala po ito mga lalo naman. Paninayin tayo. Muna po king Ginoo, pasalamat po, meron pa po, kaya kami pengari at kapatad. Bistaban po dakal no po rin kapag-aralan na miras, ako no po dadagdagan, bantay no mo po milabo-labo. Samantalanan ko na mo po yung pagkakataon, kin 27 po, ang katandakongan, kini po king sentro, misana mo pong pamanagkat. Ang ganay mo po kini, salamat po. Kasal po pala ito. O nung kaya po yung nagka na eh. Nung kaya po dinina noras o diya nakatamo po yung nagkat. So magganda ka, yung nagkat mo kami. Sabi na ng Espiritu, misasan, metong datang kayangan po, sige. Pero migagana ka. Okay? At makanyan mo naman po, karening kaya katamong kapatad, rening pengaritamo, basta't man emotional na po, mga patukikwa tayo. Pero halina po. Maya payabak po kaya kayo at maya pa magbalik king kaya katamong sentro. Ing kaya katamo pong pengari, heyo po balo, ni katulangin, nilalawen na katam. Lawen niya po kaya tanggulot, lalawen na kayo. Tatang Daniel po. May liya po, katula na po. At dindamtala po rin yung sinabi da rin kaya katamong pengari, nung nano po, yung gawanda. Siguro po yung Lunes, bukas siya po na. Bukas po pa nga Martis, yapi na ito na. No karin tamo po kanita kaya Lunes. Daw po. Okay. Sige po, nung kindaw. Kasi ating bali-balita, bala, kaya ni pa eh. Lalo pong masanting nung. Okay po, salamat po. Ing Diyos po malugod siya kaya katamo. Atin pong kasabihan, sasabihanan ng Ebanghelyo,
kanya pong San Mateo 5:8, nuwanya nga na yung malinis sa puso nga na hakit ng Diyos. So, deni pong banal, tiro na nga po, lugod ne, lugod. Kasi po yung Diyos, lugod yun. Ne po kasagling sabyan ng lugod. Ha? Masagli mo pong sabyan ng love. I love you. I love you. Yeah. Sana po agawatan man. Yeah? Kasi po, iya po yung pag-asa ito. Yeah? Istong sasabihan may lugod, kailangan gawan may lugod. Yeah. Okay po, sinabi dano po, in-explain nala, hala na ako pong dapat i-explain kaya kayo. Yung nga sabi ko mo po, kaluguran da ko ngan po ikong kapatad kuking kasal pantayanan. God bless po kaya ko ngan, maya payabak po kaya ko ngan. Dan po kaya katamong pisaw-saw ngeni, 10,760 pesos la po. Thank you.
kasasak dalang kagalang-galangang Jehovang kaya kaming igpa. King minsan pa po mulit pasibayong misasan metong kami. Ikami pong sablang mi kakapatad. Malawot ang pong malapitig pagewam king metong king ulinaning kaya kang lugod. At mulit pasibayong iningat ming balang metong kaya kami at para man mukeng be kagum ning kaya kaming balang sikanan at ding balang pagkabiye. Sumangit da manigpat, agawami laman po at arapat ding balang kakulangan ang po pang pamikasalagan ng Diyos, layan mo kesa pong patawaran. King pablas ang alaking malyaring ayablas kareteng dapat mong mangayap kaya kami mo po buko ding purian da kampong samban king kaya kang pangay espiritu pong pangakatatuan. At oy ni puig paing may talagang kaurasan kay bat miya pong gewa ginoing metong atipunan bang malyaring ganong Diyos ing makanyandakang purian. Layon lasapong may kintal dulang daring kaya kaming balang puso kagum daring kaya kaming balang kaisipan ding sablang amanong pepaibat kaya ka. Bang tingopayang ganong Diyos maging guyabnan milaking kaya kaming balang bebang may gate karingal daw bukas ing galawan milang malayaring banal mi pong katungkulan. At makanyan kaya pong magparalampo ginoom pong makisabing mayap kaya ka. Igpay pagkalubmes sa po Diyos ko ing kaya kang banala pakalulo. Pablasang dingal doming bukas igpare ti emila po kamalayan. Itulot me po at ipagkaloob karing balang metong sa po ginotangalan miya po itang kapayapan na biye. Kambe na po ning lugod mo't banal mong kasapan. At ganap mo sa pong ilawot kaya kami ginoing mga bagsik kasakiting danop biglang kamatayan. Ingayoning bagyo ing kildap, tornado ing albog ing gera. Nasapo Diyos ko, makanyan pong sa pulay tiket ang alang mapinsalang metong man pong kaladwa. At yung po ginoing bundok naning aslagan na kaya kaming tatangalan. Kagom na po igpaning albugan na sapo Diyos ko, ganap mo nung saradalan ng pong pasbulan at matutod no sangalang kayang ganan. Bang ila pong malyaring mo niya kapinsalan king kaya kaming balang biyat karingal daw bukas galawan bilang malayaring banal ming katungkulan. At king penalitay ti ganong Diyos ni naman pong ating bitbit kay na ng pong kapanamdaman o ating mang problema karing balang metong makanyan mesa pong igwang igpaing kaya kang mapagpalang gamat kitang lihim sapo Diyos ko ipagkaluming kaya kang lugod at banalasaw lubasan mo ngan sapo Diyos ko reting sablang kaya kaming kapigaganakan. At king uli na puning kaya kang lugod Diyos ko reti puring kaya kaming pengari ang pong kapatad at ilutan mo Diyos kong makanyan lang miglakbayan. At makanyan mo pong etad kapayapan king kaya kaming kakarinan, king uli naning kaya kang banalasaw, king uli na puning kaya kang lugod Diyos ko, payapala pong miras, at paintulot mo sapo Diyos ko, na king karelang balang panggalo, ikasaping manimuna at mamilatan king karelang balang biye, bang may gitig paring mayap da pong panagimpan, king kaya kaming kasalpantayanan Diyos ko, ing ganap dongan pong agawa. Antat nimburin Diyos ko, pakipanalangin milariting sablang piling kasangkapan, matuwang pong bayo king tungkulan na sapo Diyos ko, makanyan mo pong ganap pamahalan. Ganap mo ngan pong linisan ding karelang balang puso, kagam ding karelang balang kaisipan. Ingkya kang banalasaw, Diyos ko, king aldawang pong bengi sapo malyaring kumawang. At dinan mo ngan sapong matibe, ugnayan igpaking kya kang banalaw paya. Bang may git ganong Diyos ing galawandong malayaring aldo, ding karelang banal katungkulan, bang may git ing aldo, dang paing tungulan. Ingay sad do po tayari, ding karelang balang banalo, dakal pong salamat Ginoo. King kaya kang lugod ng pong banal mong pamanay mo na malaman po, gisanan pang sampit lanig paring tunedang lalaman, ding kaya kaming balang puso. Pablas, ang ikaing manakit ang po pang makatangal dete po gano'y lang sa mumit, dalangin igpamatanggap langan sa po. Ang po pang mipakibatan ng sablang bagay, panaligmingan kinlagyong migpa. At yung anak mong bugtong niya sa Kristong, kaya kaming tagapagligtas, king lukubat tayo ding kaya kang banala pangakong mapamatulang Espiritu Santo, iyan nasa po. Ela po Cebu Mama Koreng Tagumpeni Oficialis at is now Tapalang signing Meeting off. Second Sunday. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A,
sibol tagumpening be.